Ito, ang ating mystery box no, na pinadala rin nila. Pinadalan tayo ng HAMOG Pops by Cancer TV, no? So ilalagay ko na lang ang link dyan, no, sa kanilang FB page, no? I-check nyo na lang kung gusto nyo umorder ng mga FUNKO, ng mga original talaga guys, na marami kasi guys mga nagkalat na mga fake na ganito, no? So ito, pinadala niya tayo ng napakaraming FUNKO. Dano ko talagang mangolekta na nito, no? Kasi alam nyo guys, sa mga FUNKO, dito mo lang makikita na yung Disney, yung Marvel, yung Star Wars, yung One Piece, yung Dragon Ball, yung Ghost Fighter, at lahat siguro ng kilala mong character, no, nandito sa FUNKO. Hindi kamukha ng ibang toy line na exclusive lang sila sa Marvel, yung iba exclusive lang sila sa DC, no. Hindi kamukha yan guys, no. Dito sa may FUNKO Pop guys, no, lahat ng klase ng mga character na kilala mo nandito, no. So yun yung nakakatuwa sa kanya, no? Hindi mo kailangan lumipat-lipat ng toy line, no, kung makongolekta ka nito, no? Maganda pa sa kanya guys, no, yung mga box niya same size lang, no. Pati yung mga FUNKO niya mga same size lang rin, no. Mga kadalasan yan ay 3.75 inches, no. So hindi ka mahihirapan na i-display sila o hilera sila sa yung display cabinet. So ano ba unahin natin, no? So nalilito ako, no. So unahin muna natin to, itong Star Wars na to, para raw sa asawa ko, no, kasi mahilig magluto yung wife ko. So yan, pinadalan tayo ng Pop Home na Star Wars Han Solo and Greedo Pop Salt and Pepper Shaker. So medyo mabigat siya, no. Sa loob, no. So first time ko tong i-open. Yung sarap ng pakiramdam na yun, Yan, so ito yung siguro sa salt o sa pepper, kahit naman ang siguro dito, no. So dito siguro natin ilalagay yung mga asin. Tapos pag tinaktak mo siya, dito siya lalabas. Ganda nito, bagay na bagay ito sa kusina ng aking asawa. So ito yung pangalawa, yan, dito mo ilalagay. So dito siya lalabas. So cool, no, lalong-lalo na sa mga fans ng Star Wars na katulad ko. Sa mga nagsisimula pa nga lang pala manood ng Star Wars, no, huwag kayong magtataka guys, no. Ang pinakasimula talaga ng Star Wars ay episode 4 talaga, no. So ginawa yan noong 1977 kasi nagugulat sila. Bakit yung episode 4 1977 tapos yung episode 1 1999, no? Guys, kasi nauna yung sequel, no, bago yung prequel, no. So nauna guys yung episode 4, 5, 6. Tapos sinundan niya yung episode 1, 2, 3. Sunod natin itong John Wick. Ito isa sa mga favorite ko talaga, no. Unang-una favorite na Hollywood actor ko si Keanu Reeves, no. Kasi unang-una wala pang John Wick. Palabas pa lang yung Matrix, no. Baga sa lahat ng movie, ang pinaka-paborito ko talaga sa lahat ng mga movie ay yung Matrix, no. Kasi grabe yung meaning ng movie na yun para sa akin, no. So yan, so nakakatawa, meron pa siyang protector. Ang tawag raw nila dito is Boss Protector. Yan, so yan, John Wick, vinyl figure. So vinyl siya, no, hindi siya yung bobblehead kasi dalawa to vinyl saka bobblehead. Yung bobblehead yung gumagalaw-galaw yung ulo. Yan, 387, John Wick Chapter 2. Yan, meron pa isa nito yung may kasama siyang aso. So ito yung binigay sa atin. Dahanin lang natin. Ang ganda naman nito. So yun guys, no, makikita nyo yung pagkakasculpt niya, no, sobrang detalyado. Hindi siya bobblehead, no, vinyl siya, no, kasi yung bobblehead gumagalaw-galaw tong ulo. Yan, so tabi lang natin si John Wick. So ito, ang ating mystery box, no, na pinadala tayo sa atin ng HAMOG Pops, no, by Cancer TV, no. So hanapin nyo lang to guys, no, sa kanilang FB at Cancer TV 03. Hello guys, no, so baka nangangailangan kayo ng mga premium na apps, no, na legit, hindi hack, hindi crack, at syempre hindi pirated, no, na sobrang mura nyo talagang mabibili, no. Ito katulad nito, no, Google Workspace for 499 pesos lang, Google Drive na Unlimited 300 pesos lang, Office 365 Premium Plus na 499 pesos lang, Windows 10 Pro Activation Key 559 pesos lang, Crisp Noise Cancellation 1 year 499 pesos lang, at ito na may mga productivity software niya, no, yung Grammarly Premium worth 200 pesos lang, Pro Writing Aid Lifetime 999 pesos lang, Canva Pro Lifetime 300 pesos lang, no, Willbot 1 year 499 pesos lang, Turnitin 3 months 459 pesos lang, Turnitin na good for 6 months, no, 639 pesos lang, Stream 1 year 399 pesos lang, no, Lynda.com na Lifetime 699 pesos lang, Skillshare na good for 2 months 499 pesos lang. So sa mga security naman, Kaspersky Total Security good for 1 year 570 pesos lang, McAfee Antivirus 5 years 699 pesos lang, NordVPN good for 1 year, no, 450 pesos lang. At sa entertainment, meron tayong HBO Max good for 1 year 550 pesos lang, Crunchyroll 1 year 350 pesos lang, Disney Plus good for 1 year 650 pesos lang. So i-PM mo lang ako guys sa FB para ma-refer kita doon sa tropa natin na nagbebenta ng mga premium app na yan. At syempre lahat ng offer na to, no, para hindi ka kakaba-kaba, meron niyang warranty. So ano pang hinihintay mo guys, no? Limited slots lang kasi ang mga ino-offer na to, no. So i-PM mo na ako sa FB ngayon bago ka maubusan. So balik na tayo sa pinapanood mo. Uy, favorite ko to Yan, ganda. So, ang favorite superhero ko at ang favorite super villain ko of all time, no, ito si Batman at syempre si Joker, no. Kung mapapansin nyo, marami akong damit, no, puro Joker ang mga nakadrawing doon, no. So, hindi sila terno.
Kasi ito yung mga katerno yata ni Joker, no? Itong Batman na to. Saka itong Joker na bank robber. Yan. Okay, so open natin siya. Si Batman muna. Tell me. Do you bleed? You will. Ilas natin si Joker kasi wala lang. Yan. So ang FUNKO pala, no, wala siyang masyadong laman, no. Pinakalaman niya lang talaga yung pinakalaruan lang o pinaka-collectible lang. Ay, ang ganda ng detalye nito. Ang cute. So, meron siyang batarang. Sa mga mata ng mga FUNKO, no, para siyang ano mo yun, botones. Hanggang likod, oh. Grabe, detalyadong detalyado. Sarap i-display naman ito. Ang cute. No, salamat sa HAMOG Pops, no, sa pagpapadala nila sa atin ito, no. Yan, so yan si Batman. Then open natin si Joker. Yun. So ang Joker na to ay si Heath Ledger. Ang pinakamagaling na gumanap na Joker, no. Ilang beses ko na kasi guys napanood yung The Dark Knight. Grabe, amazed na amazed pa rin ako sa pagganap ni Heath Ledger doon. Iba eh, iba yung pagkakaganap niya, no. So yan, detalyado rin siya, no. Nakita niyo yung Joker card sa may gilid, no. Yun, no. Sa may likod. Wow, Stig. So meron na tayong arch enemies, no? Si Batman and si Joker. Then isama natin si John Wick. Mr. Wick. At itong dalawang salt and pepper shaker. So maraming salamat ulit guys sa ating sponsor sa ating vlog na to, no, HAMOG Pops by Cancer TV, no. So hanapin niyo lang sila sa kanilang FB page, no, kung gusto niyo bumili, mangolekta ng mga FUNKO na katulad nito, no guys. Napakamura ng mga benta nila, as in minsan nga below SRP pa, no. Tapos yung ibang item nila, no, may mga freebies, no, may mga free na keychain, yung iba naman may mga t-shirt. So again, no, maraming salamat sa HAMOG Pops, no. Sigurado yan, no, magsisimula na ako mangolekta ng mga FUNKO na kamukha nito, no, kasi ang cute nila, oh. Kaya magugulat na kung sa susunod guys, no, yung background ng mga video natin ay mga FUNKO Pop na, no. Siya nga pala guys, no, kung meron kayong mga product dyan, no, na gusto nyong ipapromote dito sa ating YouTube channel, no, so i-PM nyo lang ako guys sa FB, no. Hanapin nyo lang ako, Marlon Ubaldo. Tapos i-discuss nyo sa akin guys doon, no, yung product nyo, no. Pag nasa linya ko yan, no, ano kaya hilig ko rin yan, no, gawa natin yan ng vlog, no. So guys, kung nagustuhan mo naman ng video na to, no, huwag mo naman kakalimutan na mag-subscribe, i-like ang video na to, at syempre i-turn on mo na rin yung notification bell para lagi kang updated pag may mga bago kong gawa ng mga video na kamukha nito, no. So maraming salamat ulit sa inyong lahat. See you on my next video at bye bye.